sa lahat po ng mga nakikisubaybay sa iba't ibang platform ng social media, gamit ang YouTube, gamit po yung local channels, o di kaya ng Facebook. Ako po at ang buong sambayanan ng Fatima Chapel ay bumabati po sa inyo. No? Patuloy tayong nakikiisa, sama-sama sa ating pagsamba at papuri sa Diyos. Alam niyo po, nung mga nakaraang araw, nag-text po sa akin ang aking pamangkin. Sabi niya, "Pa, okay po ba ang maging isang teacher?" Tanong ko sa kanya, "Ikaw, ano sa tingin mo? Gusto mo ba?" Reply sa akin, "Bakit ka naging teacher?" Kasi po bago ako pumasok sa seminaryo, trabaho ko po ang magturo. No? I am a teacher by profession and by heart. No? Tanong, bakit ako nagiging guro? No? Kasi sabi ng nanay ko noon, nung high school ako, "Nak, maging teacher ka na lang." No? Bakit na lang? Ibig sabihin mababa yung teacher. No? Maging teacher ka na lang kasi madali yung trabaho. No? Magkapera ka na, mabilis pa yung trabaho. No? At isa pa, yung school kasi namin doon, public school, maganda na, sikat na, no? At wala kang babayaran kasi public, kaya teacher ka na lang. Sabi ko, o sige, mag-teacher na lang ako, mabilis magturo. No? Nagkamali ako. No? Sino pala dito yung teacher sa atin dito? Isa, no? Nag-aral ako 4 years, West Visayas State University sa Iloilo City, no? Kasi akala ko madali, no? Memorize mo yung lesson plan mo, magbabasa ka, tapos na. No? Pag nasa field ka pala ng pagtuturo, hindi ka lang teacher sa loob ng classroom. Ang sukatan ay hindi katalinuhan sa pagtuturo. Ang sukatan ay hindi yung memorize mo yung lesson plan. Ang sukatan ng pagtuturo pala sa larangan ng pagtuturo ay ilang puso ang napasukan mo. Dahil sa isang guro, sa isang teacher, ay hindi ka lang teacher by profession. Paminsan-minsan, kailangan mo magiging isang nanay, maging isang tatay, magiging isang kaibigan, kapatid, o kung anuman ayon sa pangangailangan ng mga bata. Alam niyo po, maniwala kayo sa hindi. May mga estudyante ako sa probinsya na mas matanda pa kay sa akin, mas malaki pa kay sa akin. No? Badlungon kaayo, Diyos ko. Akala mo hawak-hawak Biblia? Pinakagitna nun, dahon. Kung ba trantado man pag-uusapan, isa na ko doon. No? Kaya kisap mata pa lang nila, alam ko na may tinatago. No? Tanong ko palagi, paano ko yun i-correct? Nakakatakot. Hindi nila kailangan ng isang teacher. Hindi nila kailangan isang magulang. Hindi nila kailangan isang kapatid. Kailangan nilang isang kaibigan. Kaya sabi ko sa kanila, pag kayo tinawag niyo akong teacher sa labas, ibabagsak ko kayo. Itatawag niyo sa akin, "Pre, uwi ka na ba?" Dahil sa isang pakikipagkaibigan, nahiya dahil ako ay kaibigan niya. May mga pagkakataon na kailangan mo magiging isang nanay, tatay. Kaya pala, ang isang teacher na hindi nakapag-asawa bago magturo, alam na, tumandang binata o di kaya'y dalaga. Mahirap ang magiging isang teacher dahil lahat ay karga-karga mo sa loob ng paaralan, pati sa loob ng tahanan. Mga kapatid, sa araw na ito sa ating Ebanghelyo, si Jesus, hindi man tuwirang sinabi na siya isang teacher, pero kinikilala siya bilang isang magaling na guro. Bakit? Dahil kung narinig nyo yung mga nakaraang linggo, nagtuturo si Jesus, hindi sa isang simpleng pamamaraan, kundi gamit ang isang parabola. Sabi ng professor namin dati, no?
Ang isang magaling na teacher ay kailangang marunong gumamit ng isang materials kung anong meron siya sa paligid. Resourceful. Kaya sa Jesus ginamit niya mga simpleng bagay para iparating ang kanyang mensahe. At sa araw na ito, hindi parabola ang ginamit na Jesus, kundi siya ay naging isang magaling na guro dahil nagtuturo siya na mayroong authority. Kaya sa simula ng Ebanghelyo, nasabi dito na namangha, nagtaka ang mga tao dahil sa paraan ng pagtuturo ni Jesus. Jesus spoke and taught with authority. Ito ang sekreto ni Jesus sa kanyang pagtuturo. Ang magsalita, ang magtuturo ng may authority. Ang tanong, saan nanggaling ang authority ni Jesus sa kanyang pagsasalita? No? Confident, with full conviction, no? Walang kinatatakutan. Unang-una, kung bakit si Jesus ay nagsalita ng with authority, dahil unang-una siya isang guro, kagaya ng sabi ko kanina. Nang isang guro, bago papasok sa classroom, nagbasa siya, nag-review siya, memorize niya kung anong sasabihin niya, kahit gigisingin mo siya ng hating gabi, alam niya kung anong sasabihin niya sa klase. Kaya ako noon nagtuturo ako, galit na galit ako sa isang batang hindi nagbasa. Dahil sabi ko sa kanila, isipin niyo, guro na nga ako, pinag-aralan ko ng 4 na taon, nagbabasa ako ng ilang beses bago papasok sa inyo. Ang isang taong maaari makapagsalita with authority kung alam niya kung anong sasabihin niya. Yung isang taong naguro-guruan lamang, naglaro-laro bilang isang guro, tanungin mo, hindi makakasagot ng tuwid. Ang isang taong hindi alam kung anong sasabihin ay isang taong walang may pinanindigan. Palipat-lipat, papalit-palit ng kanyang opinion. Jesus knows what to speak because He is a good and perfect teacher. Alam niya kung saan ang galing ang kanyang pinagsasabi. Alam na Jesus ang kanyang pinagsasabi ay galing sa kanyang Ama. Alam na Jesus ang kanyang ginagawa ay utos ng kanyang Ama. Dahil sa kanyang personal na communication sa kanyang Ama, dahil sa kanyang personal na pakikipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng dasal, His Father transmitted His message for the people. Kung kaya't, paniwalang-paniwala sa Jesus na ang kanyang sinasabi ay tama. Kahit anumang sasabihin ng mga tao, one against the world, sasabihin ni Jesus, wala akong pakialam, basta't ito ang sasabihin ko sa inyo. Ito ang sinabi ng aking Ama, ito ang naririnig ko sa aking Ama. Dahil alam niya sa kanyang sarili, siya ay pinili, siya ay sinugo ng kanyang Ama. Kung siya ay pinili at sinugo ng kanyang Ama para ipahayag ang nasabing mensahe ng kanyang Ama para sa mga tao. Therefore, si Jesus ay hindi lang isang guro, kundi isang propeta. Dahil ang isang propeta ay pinili ng Diyos upang ipahayag ang kanyang mensahe para sa lahat. Ito ang sinasabi ng ating unang pagbasa sa araw na ito. Napipili ang Diyos sa bayan ng Israel ng mga propeta upang gamitin niya ang kanyang mouthpiece, magsasalita ng kanyang mensahe. Ang nilalaman lamang ng sasabi ng isang propeta ay ang salitang manggaling sa nagpadala sa kanya. Jesus is not only a teacher, but rather, He is also a prophet. He proclaimed the message of His Father for the people. Dito nagiging tapat si Jesus.
At bilang isang propeta, kagaya ng ibang propeta, unang-unang mensahe ng mga propeta ay ang magiging tapat sa mensahe. Walang halo, pure, na kung ano ang narinig, kung ano ang isinabi, yun ang sasabihin. Walang dagdag, walang bawas. Bilang isang propeta, mayroong kakayahang magsalita ng buong tapang. Handang ibigay ang buhay alang-alang sa mensahe. Handang mamatay, handang makipaglaban. Sabi ko kanina, one against the world. Kung napapansin niyo yung mga propeta sa lumang tipan, sila'y namamatay, murder, martyr. John the Baptist, pinugutan ng ulo. Si Jesus, isang propeta, pinako sa krus. May katapangang ipahayag ang salita ng Diyos. Bilang isang propeta, kailangang hindi siya magkakaroon ng compromise sa anumang bagay. Pure ang kanyang sasabihin, walang pinaghahalong personal intention, no? Nung sinabihan ng demonyo sa Jesus, tingnan mo ang yaman sa mundo. Ibibigay ko yan. Magbago ka lang ng isip. To compromise. Nung hinarap si Juan Bautista sa hari, no? Tinakot. Nung hinarap si Jesus kay Pilato, sabihin mo na ikaw ay hindi isang hari. Not to compromise. The truth will remain the truth. And Jesus shows being a prophet by showing without compromising from anything. And lastly, Jesus is a prophet and a teacher because His authority is not coming from somebody else or from someone, but rather from Himself. Kung maririnig niyo yung mga nasabi ng mga propeta, no? Kanilang introduction is ganito, no? Thus says the Lord. Thus says the book of ganito. Thus says Teacher Gamaliel, no? Palaging mayroon niyang quotation kung saan nanggaling. Yung kanilang authority ay galing sa ibang tao. Na kung tanggalin mo yung mga taong yan, mawawala sila sa kanilang sarili. But the authority of Jesus is coming from Himself, no? Saying, I say to you, I command you, and I tell you. Wala siyang reference, kundi ang kanyang sarili. Dahil kung ano ang kanyang sinasabi, yan ay nanggaling sa kanya at sa kanyang Ama. And the authority of Jesus is coming from His own actions. Ang kanyang salita, ang kanyang kilos ay hindi magkaiba. Dahil kung ano ang nakikita sa kanyang kilos, yan ang maririnig sa kanyang salita. There is no duality between actions and words. Because Jesus walked what He talked. Nung sinabi ng mahalin mo ang iyong kapwa, ginawa na ni Jesus yan. Nung sinabi ni Jesus, galangin mo ang iyong mga magulang, ginawa ni Jesus yan. Huwag kang mangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnakaw. Jesus is the perfect model of holiness. Not only by words, but rather also by actions. Ang isang taong may kamalian sa buhay, mahirap magpuna at magtuwid. Ang taong gumagawa ng mali, mahirap magtuwid sa kapwa taong nagkakamali. Kaya ang isang guro, no? Naalala kong ako'y nagtuturo pa,
kilala ako bilang isang values teacher at hindi Filipino teacher. Bakit? Sabi ko, ibagsak nyo ang subject yung Filipino sa akin, wag lang ang GMRC. Values. Bawal sa akin ang magmura. Dito sa may Cagayan de Oro, hindi masyado, no? Bihira kang makarinig ng PI. Pagdating nyo sa Maynila, Diyos ko, no? Mabangga mo lang, PI na kaagad. Magkatitigan lang kayo, PI na kaagad. Saan nang galing yan? Sabi ko, mortal na kasalanan yan sa akin dahil ako mismo hindi nyo maririnig magsalita. Pero pag sabi ko, bawal malate sa klase. Hanggang doon na ako. Dahil alam ko mismo na ako ay late pumapasok sa klase. Bawal manood ng pornography. Diyos ko, tingnan mo yung laman ng cellphone. Mahirap magturo ng isang bagay na wala ka. Mahirap ituwid ang isang bagay na ikaw mismo ang gumagawa ng kamalian. That is why Jesus, no? Buong tapang niyang sinabing ito, ang mga bagay nito, dahil alam niya mismo sa kanyang sarili na ginagawa niya kung ano ang kanyang sinasabi. Kaya hindi nakapagtataka na kahit mga demonyo, kahit ang mga masasamang espiritu sumusunod sa Kanya dahil walang mapagkikitaang mali kay Jesus. Alam nyo, sabi ng isang aklat ni Father Amort, na isang SSP na exorcist, sabi niya, isa sa mga tinitingnan daw ng mga demonyo during exorcism is kung ano yung pagkakamali mo. Aatakihin ka kung anong pagkakamali mo. Alam na alam ng demonyo kung ano yung kasalanan mo. Kung kaya't yung mga pari bago magkaroon ng exorcism, nagkaroon muna na sila ng confession para walang makitang pagkakamali. Upang mapapasunod nila ang demonyo. Jesus walked what He taught. My dear brothers and sisters, today our gospel leaves us a challenge and a calling, a mission. Una, gaya ng sinabi ko, walk what you talk. Parents, elders, nakakatanda, let us walk what we talk. Hindi lang kayo nahihiya dito, no? Pati ako. No? Alam niyo madaling magsermon? No? Hindi. Dahil mismo ang sinasabi ko, tinatamaan din ako. No? Lahat ng sinasabi ko, ako mismo ang gumagawa ng mali. Let us walk what we talk. Magiging consistent tayo sa ating nasabi at sa ating gawa. Our words reflect our actions. No? Paano mong sasabihin, masamang pag-iinom, paninigarilyo, pagsusugal? Paano mo papaluin ang mga batang yan? Paano mo paggagalitan yung mga batang yan kung tayo mismo ang gumagawa? Paano natin ituturo ngayon na mali ang corruptions, pagsisinungaling, kung mismo sa loob ng tahanan ginagawa? Anong sasabihin nila? Mukha mo. Ibabalik sa atin ang ating sinasabi pag hindi makikita sa ating gawa. Ibabalik sa ating mukha ang ating pinagsasabi kung hindi makikita sa ating gawa. We are reminded, like Jesus, to walk what we talk. Pangalawa, we are also challenged to stand and to be at the side of the truth, like Jesus being a prophet. Sabi nga, ang isang ilaw ay hindi ilalagay sa ilalim ng kama o tinatakpan, kundi ilalagay sa itaas ng table upang makikita ng lahat. Ang katotohanan, ang justice ay hindi tinatago sa ilalim, kundi ilalagay. Stand for the truth. Defend the truth.
Take courage to proclaim the truth. Alam niyo mga kapatid, nagkakaroon tayo ng evil dahil sa ating culture of silence. Kultura ng pananahimik. Anong ibig sabihin? No? Pag may nagawang pagkakamali at isang tao, mananahimik lang ako dahil takot ako. Hindi po ba? Kahit sa loob ng tahanan, mapapansin mo, pag may isang isang kapatid na nakagawa ng kasalanan, nakita ng isa, mananahimik dahil takot. Baka banatan, baka balikan. Sara ang bibig. Sa atin, kitang-kita mo, alam mo, mayroong katarantaduhang ginagawa, mayroong kamaliang ginagawa, mayroong kurakot ng nagagawa, mayroong hindi makatarungang ginagawa, nananahimik tayo. Takot. Nakasara ang bibig. Ay, Father, baka babalikan ako, baka papatayin ako, baka idama yung pamilya ko. The culture of silence. Evil exists when there is the culture of silence. Hanggang kailan tayo mananahimik? Kaya alam niyo, sa totoo lang, bag may isang paring namamatay, may isang madring namamatay because of the truth and of justice, nanliliit ako. Nanliliit ako. I failed to be a prophet, to stand and proclaim the truth. We are challenged to be courageous, to stand what is the truth and to continue on the side of justice. Yes, it entails suffering, persecution, and even death. To be a prophet is to be willing to offer one's life. We are also challenged not to compromise. Minsan nagbabago ang ating sasabihin, depende sa ating kaharap. Pag may mga taong nasa alta sosyedad, may power, takot tayong sabihin ng direkta, baka may masagasaan, baka may magagalit. Magbabago ang ating desisyon pag binigyan tayo under the table. Aminin man natin o hindi. We compromise the truth, we compromise the values gospel because of wealth. Natatakot tayong tumindig sa katotohanan, baka maapektuhan ang ating promotions. We are reminded like Jesus not to compromise from anything, to be faithful to the message of God. And most of all, my dear brothers and sisters, today we are challenged to be a prophets of the modern times. In what way? Gamitin natin ang social media as the platforms of evangelizations. At huwag natin gagamitin ang social media para sa kasamaan. Alam na alam natin ang nakapost sa Facebook ay isang chismis. Ay hindi totoo, pero nangyayari. Mabilis tayong mag-like, mabilis tayong mag-share. Ginagamit natin ang social media para ilabas natin ang ating hinanaing na walang katotohanan. Ginagamit natin ang social media para sirain ang ibang tao. We are challenged today to make use the social media to be the platform of evangelization, being a prophet. Ilan sa atin ang nag-share o di kayo nagsasubscribe ng mga magandang nakapost sa Facebook? Kakaunti. Pag chismis, pag mga nasa mga artista, palaging nakalike yan.
I'm sure kakaunti pa lang or hindi ganun kadami ang nagsasubscribe ng ating misa tuwing Sunday sa Facebook dahil maaring hanggang like lang tayo. Being a prophet of the modern time, hindi lang tayo mag-share, mag-like, but rather to subscribe and share. Kaya tuwang-tuwa ako pa may mag-send sa akin ng mga videos regarding gospel values, quotations. And you know why? Yung mga ini-insert ko sa aking homily, yan ay galing sa Facebook. It is not really coming from me, but rather on the Facebook. Instead of spreading the fake news, the lies, spread the truth. My dear brothers and sisters, this is our mission and this is our challenge, to be the prophets of the modern times. Amen.